everyone! Welcome back to my channel. Sa video ito guys, tayo ay gagawa ng isa sa mga pinaka-paboritong tinapay. Pineapple pie. Wow! Unahin ko pong gawin yung ating fillings, which is ito po ay cornstarch, 7 cups of water, pineapple juice, at syempre ang ating food color na yellow. Sa 7 cups of water natin, babawasan po natin ito, patutunaw natin dito sa cornstarch natin.